Yo yo yo, what's up mga George? Ngayon ay papunta ko para kunin yung sticker natin na pinagawa sa kabarangay ko. Okay, let's go. Yo, Prince Rodel, dito na yung pinadala mo. Ito na yan, te. Thank you, te. Thank you lang. Ada stiker? Di sticker ti ko ako say. Di paramid to kanya ni de. Okay. Okay. Ano pun dito ya? Sige mo saying, sige kal. Ayun na. Okay mga George, so finally dumating na yung inaabangan natin na pinagawa nating sticker sa ating katropang si George Prince Rodel. Sa mga gustong magpagawa pala dyan mga George, kontakin nyo lang sa Facebook si Prince Rodel. Ililink ko sa description yung Facebook niya. Okay, thanks for watching and please subscribe. Alright. Xzbit nyo. Dito na yung mga gwapo. Huli na dahil walang helmet. Papahuli ko na. Dito na yung mga gwapong gwapo. Yan, huli nila. Ito, busi-busina na pa eh. Oh, ako mo motor mo? Okay. Thank you. Oh, anong shoutout? Shoutout kay Players. Okay. Shoutout sa Pagatan. Thank you. Oh, ilang kay ano George? Ilang kay ano? Oh, George. Ako sing. Ano yung iba na? Laglag na. Di mo sing.
Laglag Ang mga George. tropang bor ng Burgos Pangasinan. Ayun, no? Kami